Anong gusto mo? Balag o mulag? Balag! Ano ang gusto mong regalo na matanggap ngayong Pasko? iPhone 14 Pro Max Fully paid! Hello guys, so andito po tayo ngayon sa Kalasyaw, Silaw-Silaw. Kasama natin si Joms Doria. Yo, what's up? At ako po si Banong TV. At andito po tayo ngayon para sa Fast Talk ni Banong TV. Ayan. Alright, let's so, go! maghahanap tayo ng mga may interview dyan sa gilid-gilid. At syempre, bago yun, magmo-montage muna tayo. So, let's go! Let's go! So, ito yung una nating i-interviewin. Ano pangalan mo? Jervin Marinas, Taga saan ka? Barangay San Miguel, Pabrikay, Ugao. Pabrikay ugaw. Mulag o balag? Sakto lang, Sakto lang. Ang puti o ang dikit? brownies. Brownish. Ang basa o ang maga? May amba siya syempre Akin eh. Mas quality no, ang basa. Ano ang gusto mong matanggap na regalo sa Pasko? Yung manggagaling kay Councilor Banong syempre Magaling ta. Mamaya, bibigyan kita 500. Sino ang kamukha mong artista? Hindi kami nagkakala yung Daniel Padilla, pagkakaalam ko Maraming salamat, Daniel Padilla ng Kalasyaw. At dahil dyan, bibigyan kita ng 500. Ayan, 500! 500! Ano pangalan mo? Jan, Taga saan? Longas Kalasyaw, Pangasinan. So, fast talk na tayo. Balag o mulag? Balag! Akin eh. Basta balag! Ang puti o ang dikit? Kopi ko! Kopi ko daw, kopi ko. Ang basa o ang maga? Amaga! Akin ang maga eh. Anggap mo na Ang gapa na eh. Ano ang gusto mong matanggap na regalo ngayong Pasko? Siyempre, cellphone. Cellphone. Anong cellphone ang gusto mo? iPhone 5. Sino ang kamukha mong artista? Mas ganda. Dahil nagpa-interview ka, meron kang 500. 500! Wale yan, pre, wale. Ano pangalan mo? Joanna. Ano? Joanna. Taga saan ka? Yan lang sa balag. So, fast talk tayo. Balag o mulag? Balag. Balag. Ang puti o ang dikit? Ang puti. Ang puti daw, ang puti. Ang puti. Ang puti. Ang basa o ang maga? Ang basa. Ang basa. Ano ang gusto mong matanggap na regalo ngayong Pasko? Siya. Siya na nanonood. Sino ang kamukha mong artista? Rochelle Pangilinan. Rochelle Pangilinan. Maraming salamat May gusto ko ba i-shoutout? Nay Rizal po. Kay Ma'am Shaira. Shoutout nga pala dun sa binigyan ko ng chocolate. Ingat ka palagi! Sana ako na lang! Sana siya na lang daw. Yung binigyan niya ng chocolate. At dahil dyan, meron kang 500. 500! Yay! Wallet yan, wallet. So, sinong interviewin ko sa inyo? Yung pinakagwapo? Ako, gwapo ako. Yan. Siya daw yung pinakagwapo. Anong pangalan mo? Lawrence Hobes. Lawrence? Hobes. Ano? Hobes. Taga saan ka? Magkabito. Fast talk na tayo. Balag o mulag? Balog. Akin eh. Masami. Ang puti o ang dukit? Anda ka. Akin ang dukit eh. Kwanda, masami malante. Ang basa o ang maga? Amaga. Akin eh. Paano wala yung samit ko, no? Ito, ano ang gusto mong matanggap na regalo ngayong Pasko? 500. 500. Galing kay? Senpai. Senpai. Ito, sino ang kamukha mong artista? James Reid. James Reid. Isang post nga dyan, isang post. Yan! Dahil nagpa-interview kayo, bibigyan kita ng 500. 500 na wallet. So, ano pangalan mo? Alaysa po. Alaysa. Taga saan ka? Dinalawan po. So, fast talk tayo. Anong gusto mo? Balag o mulag? Balag. Balag. Ang puti o ang dikit? Siyempre, ang puti. Ang puti. Ang maga o ang basa? Ang basa.
Ambasa. Ano ang gusto mong matanggap ngayong Pasko? Cellphone. Cellphone. Anong cellphone? Opo. Oppo. Ayaw mong patula. Sa labay mo Oppo. Ano yung... iPhone. iPhone, yan. iPhone. Ito, sino ang kamukha mong artista? Sige, si ano na lang. Marian na lang. Oh, Marian din. Marian Defensor. Tama ba? Ay, hindi ba? Hindi ko. Marian Rivera pala. So, maraming salamat. May gusto ka ba i-shoutout? Okay, shoutout sa mama ko na hindi ako pinayagan. Tumakas lang ako. Tumakas lang daw siya. Ala, baka mapanood niya, pagalitan ako. So, dahil nagpa-interview kayo, bibigyan ko kayo ng 500. Masaya ka ba sa 500? Siyempre. 500 na wallet. Yan. So, ano pangalan mo? Jake po. Taga saan ka? Taga Mangaldan po. Ito, fast talk. Balag o mulag? Balog. Bakit eh? Siyempre para mapil niya. Ano mapil niya? Ang puti o undercut? Ang puti, siyempre. Bakit eh? Oo at mahilig tayo sa ang puti. Ang maga o ang basa? Ang basa. Bakit eh? Piankin, masarap. Ito, anong regalo ang gusto mong matanggap ngayong Pasko? Kahit siya lang. Yung Yan, shoutout yung sa'yo. nanonood. Shoutout sa'yo dyan. Sino ang kamukha mong artista? Di ko alam, kaya na lang humusga. Sino kamukha niya artista? James Black. James Black. James Black daw. So, maraming salamat dahil nagpa-interview ka. Bibigyan kita ng 500. 500 na wallet? Yan, 500 na wallet. May gusto ka ba i-shoutout? Ay, shoutout nga pala dyan sa mga barkada ko nandyan. Si Ken Rich, si Jonas Aquino. Ayan, shoutout sa inyo. So, sino ang pinakamaganda sa inyo? Ako, siyempre. Ano pangalan? Yara Guzman po. Taga saan? Kalasyaw. So, fast talk tayo. Balag o mulag? Balag. Balag daw. Ang puti o undercut? Ang puti. Ang puti. Ang basa o ang maga? Ang basa. Ang basa. Anong gusto mong matanggap na regalo ngayong Pasko? Car. Car. Anong car? Ford. Sino ang kamukha mong artista? Wala, ako lang maganda. Dahil nagpa-interview ka, meron ka din 500. Maraming salamat. Ito ang 500 mo. 500 na wallet. Yan. Magpasalamat ka naman. Thank you so much. Sana 1,000 na lang. Sana, sa susunod, kukuha ko ng 1,000 na wallet. May gusto ka ba shoutout? Shoutout kay Kenrich Pasino. Ano pangalan mo? Eliza Likiran po! Yung mas malakas! Eliza Likiran! Ay! Taga saan? Tuyong Basasaw, Kalasyaw! Yan, fast talk po tayo, fast talk. Balag o mulag? Balag, syempre! Ang puti o undercut? Ang puti! Ang basa o ang maga? Syempre, ang basa! Ang basa. Ano ang gusto mong regalo na matanggap ngayong Pasko? iPhone 14 Pro Max fully paid! Fully paid. Sino ang kamukha mong artista? Syempre, papatalo pa ba? Marian Rivera. Oy, Marian Rivera. Dahil nagpa-interview ka, meron kang 500. Meron kang 500 na wallet. May gusto ba kayong i-shoutout? Shoutout sa bebe ko dyan! Kumain ka na ba? Pangalan? Ayoko. Ikaw. Baka retrain, wag na lang. Baka ma-retry daw. Uso yan ngayon. Shoutout po sa mga bisowa. Shoutout sa ex ko lang iwan sa akin. Ano pangalan mo? My name is James Leonard Taguba. Yung mas malakas pa. My name is James Leonard Taguba. Taga saan? Dagupan City, Bulusan. Galit ka? Hindi. Papaliwanag lang. Masaya lang. So, pastok tayo. Balag o mulag? Balog. Akin ay. Siyempre, masami. Ang puti o undercut? Ang puti. Akin ay. Siyempre, yan mamilk tea. Mamilk. Ang maga o ang basa? Ay, labalabay ko yung basa-basa. Akin ay. On, pensyak sa mankin, man punas-punas. Kung may isang regalo kang gustong matanggap ngayong Pasko, ano yun? Matikman si Crush. May batikman si Crush. Sino ang kamukha mong artista? Pre, si JMD Guzman. Uy, JMD Guzman, isang post nga. Yun! Maraming salamat. Baka may gusto kang i-shoutout. Shoutout sa mga barangay Bulusan, mga masisibay tae. Andito si Santa. Ano pong pangalan mo, Santa? Roger Gubatan. Taga saan ka? Nagupan. Okay lang ba? Fast talk tayo, Santa. Mulag o balag? Balog. Balag akin ay. Balag lang to. Ang puti o undercut? Asirog. Sirag. Ang maga o ang basa? Ang basa-basa. Ano ang gusto mong matanggap na regalo ngayong Pasko? Yung lakas ng katawan lang ng mga pamilya at saka anak lang. Kasilya naman! Ito
Ito, sino ang kamukha mong artista? Coco Martin! Coco Martin. Isang post nga dyan. Uy! Ano pangalan mo? Micaela. Ha? Micaela Cardinal. Micaela Cardinal. Taga saan ka? San Carlos. Ah, taga San Carlos. Dumayo ka pa talaga dito, ha? Yes po. Alam ba na magulang mo yan? Kasama ko sila. Ah, kasama mo sila. So, fast talk tayo. Anong gusto mo? Balog o mulag? Balog. Ang puti o ang deke? Ang puti! Ang basa o ang maga? Ang basa! Ito. Anong gusto mong matanggap na regalo ngayong Pasko? Ikaw! Ikaw daw, ikaw na nanonood, ha? Sino ang kamukha mong artista? Mayan! Yan, Marian! Kamukha niya daw si Marian! Sino Marian? Marian Defensor! Tama ba? Marian Rivera. Akala ko Marian Defensor eh. So ayun, maraming salamat dahil nagpa-interview ka. Meron kang 500. Hindi, 500 talaga oh. 500 na wallet. May gusto ka ba i-shoutout? Shout out sa mga taga San Carlos City! So ayan, maraming salamat sa lahat ng nagpa-interview dito sa Silaw-Silaw sa Kalasyaw. At syempre maraming salamat kay Joms Doria. I-follow nyo po siya sa kanyang Facebook page, Joms Doria. Nagmi-million views yan. Thank you, Yan, thank you. magpasalamat ka sa ano. Thank you sa lahat ng mga nanonood sa Banong TV. Thank you sa mga mag-support and magpa-follow sa page ko. I-comment yon nasa description. Tignan nyo na lang. Alright, thank you. So ayan, support Pangasinan Vloggers at i-comment down below kung saan nyo gusto kami pumunta sa susunod. At kung comment anong down, bayan, comment down. comment down below. Ano yung mga gusto nyong itanong namin sa kanila. So, see you again. This is Banong TV. Everyday happy. Alright.